Welcome back to my channel. Ang lulutuin natin ngayon ay ginisang pakbet. Ang pinakbet o pakbet ay isang orihinal na Filipino dish na nagmula sa Ilocos region. Hango ito sa katagang Pinakbet, kung saan ang pinaghalo-halong mga gulay na okra, talong, kalabasa, ampalaya at sitaw ay niluluto sa bagoong alamang. At pwede ring haluan ng karne ng baboy o karne ng manok. Kung interesado ka na magluto ng pinakbet para sa mga susunod na araw, panoorin mo ito. Tara, umpisahan na natin ang pagluluto.
have it my own version of pinakbet. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today, kindly hit that like button, i-share nyo na rin ang aking videos. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at isama mo na rin ang aking notification bell para naman lagi kang updated sa tuwing nag-upload ako ng bagong videos. Also follow my channel on Facebook, link on my description box, or you can just simply search Panlasang Bikol and it will automatically appear on your screen. Maraming salamat po sa lahat ng viewers. See you on my next video. Bye!